Yes mga ka-family, welcome back to our YouTube channel. So for today's video, so nandito po, may ipapakalap sa yung celebrity. Nandito po si Kiray Celis. Binisita po tayo out in Singapore. Ay mga ka-family, gusto niyo na po siyang ma-meet? Pak! Ganyan. Kamukha talaga tiret. Pagsimula tayo sa nose, ayan. Sa mata, Kiray tiret. Dora, ikaw ba ito? Kamukha niya talaga tiret. So, ayan po o siya. Oh. Galing pa po yan. So, kung sino man po nakakilala kay Kiray, ayan. Nandito na po siya sa amin. Diyos ko, dito na kayo magpaganda. O, tingnan mo. Dinubog niya kami, didig ang mga tao. Yes, talagang, ayan, o. Pa. Bi, mag-lipstick. Kahit wala kang lipstick. Kung ka talaga si Kiray. Ang naka-red po, hindi po siya si Kiray Celis, ha. Si ano po siya. Si Miss Mingjin po yan. Ayan, ayan po. At saka yung nakaitim po, ayan. Bina Donavi. Yes, mga ka-family. Kaya dito na kayo magpaganda sa amin kasi nandito si Kiray Celis in the house. Ayan, simula tayo sa legs. Flawless teret. Flawless talaga si Kiray. Katawan niya talaga si Kiray din. Lahat nasa kanya na ganda. Ayan. Kumusta mo kay jowa mo? Mag-shoutout ka. Dali na. Hi, Kiray. Maganda. Bakit kayo ng pangit namin, best? Ayan po, oh. Dora po. Dito si Dora. Dora. Parang ang ganda ng pusod ni ganda, ah. Parang brown out sa kamali. Yes, nandito po nga ako, family. Kaya yung mga celebrity dyan, dito na kayo magpaganda. Brown out sa kamali. Brown out sa kamali. Wala kang kuryente. Baliktad. Tingnan ko. Kaya dito na kayo mga ka-family kasi pati varicose nyo matatanggal dito. Ayan, ang varicose ko nasa liog na teret. Yun lang mga ka-family. Thank you so much. Pa.